Dito tayo, ang ganda po dito. Hey guys! Welcome back to another video. So yun nga po, nandito kami ngayon sa Leyte. At mag-stay muna kami dito pansamantala. So habang inaayos pa po yung bahay na rerentahan namin, ay nag-check-in po muna kami sa isang resort dito po malapit lang. And as of the moment po, nandito po ako sa labas ng gate nila dahil itutur ko po kayo doon sa loob. By the way mga ka-studio, nandito po pala ako sa Bunga Prime Resort. Ayan, ito po ay located sa tabing dagat sa nayo ng Bunga, munisipalidad ng Kabukgayan in Biliran Province. So tara, pasukin na natin ang loob ng resort. Let's go! Tandadang! Dali po, pasok tayo. Ayan. Pagpasok po natin, bubungad po yung receiving area nila. Tsaka ito po yung reception area po nila. Ito po. Ito po si Sax. Yan, punta tayo dito. Yan, ang ganda po dito. Yan, ito naman po yung pool nila, pool area. Yan. Dito po ay mga pambata, pwede maligo dito mga bata. Tsaka doon sa mas malalim doon na parts, mga malalaki ng mga tao. Yan, dito po banda, meron po silang punong kahoy, pero hindi ko po alam anong tawag dito. Anong tawag dito pang? Yan, tsaka Parang plastic. Parang plastic, pero totoo po ito. Yan. Yung dahon bang laki-laki, no? Sobrang lamig po dito. Yan, doon naman po yung kuan nila. Dito tayo. Ito po yung cottage. Yes, mag-family bonding, mag-celebrate ng birthday or kahit ano okasyon po. Yan, marami pong ma-occupy dito. Para din siyang kahoy pang pero saminto lang, no? Yan, dito naman po yung kitchen area. O parang lutuanan ba? Yan, pwede maghugas ng kamay, washing area pala. Yan. Doon naman sa kabila, yan. May sugbaan. Kung gusto nyo pong magsuba-suba, yan. Mag-barbecue, meron po sila dito. Magdala lang kayo ng uling. At saka yung, syempre, yung lulutuin nyo. Gas. Meron Gas. Merong asin. Ayan, dito merong table at saka chairs. Yan, pwede din po dito kumain. Gandahan dito, merong dagat sa gilid, no? Yes, nasa tabing dagat lang talaga sila. Yan, pwede din po dito maligo. Pwede ra mo ambak. Ay, ambak biha. Kapag malalim yung kuan, Malalim yung tubig ng dagat ba? pag kuan, pangalan na? Taob, high tide. Oo. Yan, dito po meron silang mga basurahan. Yan, nakasegregate po. Yan, dito po itatapon yung mga basura. Yan, dito naman po meron din pong tables and chairs. Yan, dito tayo. Same pa lang dito. Dito na side di ay mga kuan lang, mga tables and chairs. O parang cottage. Yan, dito po kakain yung mga tao, yung mga naliligo ba. Yung kuan pala. Kasi mahangin. Sobrang hangin po dito, nakaka-relax po kung gusto nyo pong mag-chill or mag-unwind, ganyan, kasama yung mga kaibigan or pamilya, punta po kayo dito. Kaya puntahan natin maya yung room. Pakita Yes. namin sa inyo yung room Tinuluyan namin doon. Yan. Yung pool nila po, makapasok yung mga public kung lang Friday, Saturday, Sunday, pero yung ibang araw po ay hindi po sila allowed. Mga guest lang na naka-check-in po dito yung pwedeng maligo sa pool nila. Yan, punta tayo Ngayon, dito. kami na yung nag-check-in. Yes po, kami lang po yung tao ngayon. Sobrang po kanang hilom. Ano yung hilom pang? Tahimik po, yes. Dito tayo, ngayon gusto niyo? Dito tayo, daan tayo dito. Yan, meron silang, anong tawag nito? Ano to tawag doon? London Bridge. No, bridge. Yan, dito kami. Uy, mahulog ka ha. Diyan yung kuan. Malalim. Yes, dito na part yung malalim. Dito.
Yan. Dili na ka pwede din biha kay lalom kay diha. Dito tayo. Yan. Yan, meron sila ditong malaking heart, oh. Heart form na arc. Pwede din po dyan kumain. Tapos dito din po, pwede din po dito. Yan. Meron din pong isa pang cottage doon, oh. Meron din palang kuan diri pa, oh. Tingnan natin dito. Yes, marami po silang mga tanim na mga bulaklak. Uy, maganda dito pa, oh. No? Meron din pong cottage, meron din po silang gate dito, pang exit kung gustong pumunta sa dagat. Yan. Oo, pwede, merong hagdan dyan. So, punta tayo sa ibabaw. Yan, oh. Green, kailang dahon diri, wag yun na unsa. Yan. Yan, saka ta diri. Yan. Saka tayo dito. Ay, anong saka pang? Saka tayo sa itaas. Yan. Careful, be careful. Wow. Tuyok tayo dito. Dito naman sa itaas nila, meron din pong mga tables and chairs. Yan, ito po. Pwede kayo ditong kumain. Merong mga rooms dyan. Yan po. Yan. Yan po. Dito tayo mo. Dito tayo sa kuan. Parang hallway. Bridge. Yan. Dito tayo. Ang ganda po dito. Grabe, sobrang hangin po. Yan. Kung gusto nyo po maglakad-lakad every morning or every hapon ba. Pwede din po kumain dyan, no? Yes. Yan. Mag-iingat lamang po kung may kasamang bata ba, no? Yan, dito. Kung gusto nyo pong mag-sunbathing, okay din po. Ayan. Dito pwedeng kumain dito. Magdala lang ng kuan. Chairs. Yes, actually, meron talagang tables and chairs. Kaya lang kinuha nila dahil nung kuan ba, pumasok yung bagyong Odette, baka makuan ba, sani masira or ilipad ng hangin. Kaya kuan mo na, gihipos sa nila. Oh. So kung diari ta, kung dito po tayo, makikita po natin yung napakalawak na dagat. Ayan, ito po yung tinatawag nila na Carigara Bay. Ayan, grabe, sobrang lawak po. Ito po yung Leyte Island. Doon naman po sa other side, yun po, makikita nyo po yung bukid. Mga mountain view. Yan. Tsaka tingnan nyo po yung kahoy nila. Gikan sa from sa ubos ba, no? Ayan. Parang kuan lang, gibuak nila ang saminto. Tapos yung kahoy ba, nagpatuloy yung tubo niya, nandito siya sa taas. Oh, ganda yun. Maganda yung kuan, yung concept nila, no? Yan. Buti na lang hindi ito nasira ng bagyo, no? Kuan ni siya, lubi-lubi. Lubi-lubi din ni pang. So pagdating nyo dito sa dulo, yan, pwede rata mo tuyok dire. Yan, meron din pong daan. Dito naman tayo. Papunta doon sa mga rooms. Yan, diri taagi. Ganda dito, oh. Ang laki na nito, oy. Sabi na ko cactus. Parang siyang plastic na. Parang plastic pero totoo. Yan, meron din po ditong kuan. Parang area na pwede din po kainan ba, pwede dito mga mag-birthday. Kung marami kayo, lalagyan nila ito ng tables, meron ng chairs doon. Dito, ang sarap magtambay. Yes, dito, Pwedeng kumain dito. pwedeng kumain. Ang dami nilang area na pwedeng kainan. Daming tao makiter nila dito pero sa ngayon hindi masyadong Marami madaming ang mga tourist, pumupunta. Kasi nga, dumaan yung COVID, pandemic, ayan. Tapos meron pang bagyo. Kaya yun. Kaya sa ngayon, kami lang po yung naka-check-in dito. no? Tara, punta tayo sa mga room. Tayo sa mga rooms. Bali, dalawa yung rooms na kinuha namin kasi yung Bisaya Studio Team. Dalawa yung kameraman namin, tsaka kami. Yes. So, isang room para sa amin, sa pamilya, tapos sa kanila. yung Yes, cameraman. dito po kami.
Ito po yung kinuha namin na mga rooms. Yan. Ay, So, wait. dalawang rooms. I-open natin. Pasok po. Yan, meron pong higaan. Meron pong cabinet. Yan. Ito po yung vanity room, vanity na area. Merong tables, ayan, merong hunos. Nandito po sa loob yung kuan, yung mga gamit namin. Yan. Pero hindi na namin siya kuan kanang ito po yung bagahe. Yan. Tapos meron din po ditong aircon. Yan. Pero ngayon pinatay po namin kasi hindi kami gumagamit dito. Kasi lumabas po kami kanina. Meron po silang TV. Yan. Maliit lang yung TV nila pero meron pong mga salida, mga Cable yan, cable. mga movies dahil cable po yung TV nila. Yan dito naman para siyang unsay tawag ni Pader? Kanang pwede ka dumaan dito papunta sa balcony. Yan. Kuan siya daanan din ba? Pag lumabas ka dito, ayan, makikita mo na doon yung mga dagat. Ayan, dito sa balcony, pwede ka magpahangin. Pwede din po i-open kasi meron namang kuan itong screen ba para hindi makapasok yung lamok. Ayan. Malamig pa. Meron din po silang lalagyan ng suga. Merong mga paintings. Ayan, ito po yung higaan namin. Sobrang pink po. Sobrang girly po. Ayan. Dito si Sax natulog kagabi. Magkano? Yung rate po dito sa room na tinuluyan namin is 1,200. Sobrang affordable po talaga, no? Yan pang family na ba, pang 2 to pwede 3 kung meron kayong anak. Ayan. Para sa amin po, 3 kami kasi meron po si Sax. Kasyang-kasya po kami dito. Yan, pero dito po sa loob wala kaming CR, andun po sa labas po, common siya. So lalabas po tayo. Yan. Ito po yung isang room ng kuan namin, kameraman. Dalawa Tsaka kasi room editor. yung kinuha namin. Yan, ito yung room nila. Same lang po doon sa amin, merong higaan, aircon, merong aparador, merong mirror, meron din pong TV. Yan. Same lang po ng setup. Tsaka same price din po, 1,200 din po ito. Tsaka yung CR namin is ito po. Yan, common lang po yung CR namin dito sa dalawang rooms. Pero okay lang kasi dalawa yung kinuha namin, tapos pwede naman i-lock doon sa labas. Oo, So kami doon lang sa main magagamit lahat. Pababa tayo. Pababa Basta tayo. Ayan. Kape kanina, umaga. Yes, dito sa baba, hinay lang ta. Kay Baura ka? Sige. Yan, dito po tayo pababa sa kitchen area, sa dining area. Yan, meron po ditong mga tables. Yan, chairs. Yan o. Merong libre na pakape. Ayan. Andito po yung kuan nila, yung sink. Pwede dito maghugas. Ayan. Dito naman yung kuan, lalagyan ng mga baso, plato, pwede po namin magamit. Yan, syempre meron din po silang fire extinguisher. Yan, mga cabinets. Pwede po namin gamitin kung kakain or inom ng kape. Ayan. So, dito, meron po silang mga gamit, mga utensils. Dito naman, dito yung... Luto dyan. Oo, pwede dito magluto. Meron pong lutuan. May bayad na kunti sa gas. Oo, babayaran mo yung... Mayroong stove charge. Yan. Ito naman po yung water dispenser. Oh, merong pwede mainit, pwede din po malamig. Yan. Dito, palabas na po ito. Yan, exit po ito dito. Ay my God, meron palang aso. I-close ko na lang ulit. Hindi kami friend ng aso. Naman po yasa. Yes, dito din po, meron din pong exit dito sa kabila. Yan. Yan dito, yan, pa-exit mo dito, makikita mo na yung pool.
Ito po. So that's it mga ka-studio. Ayan po yung loob ng resort na pinagstayhan po namin dito sa Bunga po. Ayan, sobrang ganda po dito, sobrang relaxing po, napakahangin, sobrang sarap mag-unwind, mag-relax at nakakakalma po ng isipan. Yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye for now and see you for our next adventure. Bye!